Hello po, nandito naman po si Pinoy Peña na lagi pong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At syempre nandito na po tayo sa ating project. Ito po ay kitchen makeover, dining and laundry area. Part 8 na po ito. At syempre medyo marami rin pa rin ang ginagawa. At ito na nga po, kikita nyo nga pong tinaypan na po yung hindi dapat mapinturahan para hindi pa, kasi ito yung ano na to, yung ceiling na ang pipinturahan po dito, at napinturahan na po natin yung ating wall, kaya yung ceiling ang pipinturahan, kaya yung makikita nyo halos wala pang kalahati yung tinakpan at hindi naman mapipinturahan po yung napinturahan na wall na. Eto na nga po yung napinturahan na po yung tawag sa atin na ibubida. Dito naman yung ceiling area. Napinturahan na po ng kulay puti at ito na po yung tsura niya nung napinturahan po. Makikita nyo na yung mga natakpan lang ng mga papel, yun lang po halos ang napinturahan ng puti, at yung walls hindi po siya napinturahan. At kung meron mang aksidenteng mapinturahan sa wall, at syempre ating binabalikan lang naman. Dito po kasi sa Amerika, ang ginagamit ditong pintura para sa wall at saka yung ating ceiling ay halos magkaiba po. Ang kaibahan po niya ay yung pang ceiling ay medyo magaan ng konti at yung pang walls ay regular. At tayo naman po ay magtungo dito sa laundry area at ating pong i-prepare na itong flooring. At kung makikita nyo nga po ay puno siya ng mga dating tin set pa na dry. Kailangan pong malis muna iyon. At pwede po nating gamitan nito pangtanggal para rin pong ginagrind lang ito nung mga dry na tin set. O kaya naman po, pwede naman po na nating gamitin itong hammer chisel. Ito naman po ay pwede kasing hammer drill ito, at the same time hammer drill lang po o hammer chisel. At makikita nyo na nga po at nagtatalsikan lang yung mga at hindi rin siya masyadong nakadikit sa semento at mukha yatang hindi nalinis maigi. At ito nga po ang prepare natin para may lagay na po yung tiles. Ayan po ang pwede nating gamitin gamit. At siyempre marami pa rin paraan o kaya ibang klaseng gamit. Ano po? At ito na nga po yung tiles na ginamit natin, na nilagay na po yung iba, at hindi naman po natin pwedeng buuin ito at wala na silang dadaanan, ano po. Kaya itong may lalagay lang dito, at pwede namang patalon-talon siguro ng konti at paunti-unti, at ito po ay access daanan doon galing sa garahe at galing doon sa loob ng bahay.
At ito na nga po yung kinaumagahan na nilagay na rin yung ibang tiles at yung pang ibang parang style lang niya, parang molding niya, tiles din ang nilagay. Kaya ganun ulit, maglalagay ulit tayo ng mga walkway path na hindi pwede nilang tapakan. Kaya nilalagyan natin ng mga tanda yung dapat na hindi matapakan. At dito naman sa kabila, sa may main entrance, ito po ay nilagyan na rin ng ibang tiles para po maumpisahan na po dito. At siyempre ginagamitan din natin ng laser ito para po diretso yung mga lagay po ng ating tiles. At kung makikita nyo nga po na yung pattern nito po ay kaiba-iba. At ito po ay medyo mahirap-hirap na klase na pattern. At dito naman po sa areang ito, hindi pa po nakakabit yung ibang wonderboard natin, no, na ilalagay pa. At pinapakita lang natin na itong handle na ito ito po ay pwedeng ginagamit sa drywall at saka sa mga kahit po mag-isa lang kayo kaya nyo po ang buhatin ng isang drywall na buo. Kaya nabili po yung gamit na yun. At ito na nga po, at medyo marami-rami pa pong gagawin dito. Dito naman po, ito po yung ginamit natin na tin set na mortal. Ito po ay gray. Tapos yan po yung mga pwedeng paggamitan na tiles o kaya mga kung ano mang inyong ibaba na po. At kumpleto nga po ito ng instruction, pati po yung klaseng gagamitin yung trowel na pangkalat ng tin set ay nandito na rin po, kaya maigi-igi po yung mga ganitong instruction. At ito po ang ginagamit nating tile ay gawa po dito sa US of A, at ito po yung kanyang tsura at kulay. At ito naman po yung gamit natin na matagal na pong nasa atin na pangputol po ng tile. Ito po ay habang pinuputol po yung tile ay mayroon po nag-spray na tubig. At atin pong ipapakita yan mamaya. At kung makita nyo nga po, yung mga basura na nandyan po ay galing po sa loob ng bahay po lahat yun. Sa ilalim nga nito, ito yung pinakatangke ng tubig niya, at meron po siyang parang water pump na pwede niya i-spray doon sa blade. Habang kinakat ay nababasa siya ng tubig. At ito na po, mag-demonstrate po tayo ng konti at tingnan nyo po lang paano mag-cut. At yan po, ako po muli si Pinoy Peña, at lagi pong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At siyempre huwag niyo pong kalimutang mag-likes at siyempre mag-subscribe. Salamat po muli. At siyempre huwag niyo pong kalimutang abangan yung ating susunod na video. Salamat po muli.